A day in my life bilang isang ate na nagdesisyon na umuwi muna ng Bicol at nangupahan kasama ang aking kapatid. Marami nga ang nagtatanong kung magtitinda pa daw ako ng kutsinta o kung babalik pa raw ako ng Rizal para magtinda ulit. Ang sagot ko ay oo, magtitinda pa rin ako ng kutsinta. May mga nababasa akong comment na college graduate daw ako tapos umuwi ako ng Bicol, sinayang ko lang daw yung mga opportunities. Well, hindi kasi ganun kadali. Yung sitwasyon ko kasi ako ay panganay. Meron akong kapatid na si Hana na in-enroll ko dito. Medyo mahirap yung sitwasyon, kaya mas pinili ko muna dito. Susubukan ko muna ng isang taon. Bali, ititreat ko na rin yung sarili ko na nagbabakasyon. Pero, kailangan kumayod para mabuhay. Ako kasi ang nagpapaaral kay Hana at sarili ko ring diskarte ang pang-araw-araw na pagkain namin. At syempre, may mga monthly bills. Kasi nga po ay nangungupahan kami. Naniniwala naman ako na kapag madiskarte kang tao ay hindi ka magugutom. At saka may mga kamag-anak naman kami dito. Pero pipilitin ko pa rin na hindi humingi ng tulong sa kanila hanggat kaya. Pero alam nyo ba, sobrang swerte ko. Dahil may mga taong nakaalalay sa akin. Papa ko, mga kaibigan ko, na palaging sinasabi na kapag nahihirapan, huwag mag-alinlangan na magsabi. At saka andyan po kayo, kayong mga viewers ko, at nagko-comment na kaya mo yan, laban lang. Hindi nyo po alam kung gaano kalaking bagay yun para sa akin. Na parang hindi ka lang mag-isa sa journey, na talagang kakayanin mo anumang hamon. Sa katunayan nga, 400k followers na ako. Grabe. Hindi ko po akalain na aabot hanggang ganito. Noon naman po kasi ay wala naman po talaga akong kaalam-alam sa social media. Facebook lang. Nag-start ako magtinda ng kutsinta ay 19 years old ako. Ay, 20. Pero wala pa po talaga akong kaalam-alam nun. Na-discover lang po ako nung 22 years old ako. Nung nag-umpisa po akong magmarilaki. Kaya laking pasalamat ko talaga sa mga pitikeros, lalo na kay Migoyski at Kape Sinauna. Kaya thank you po talaga sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Palaging nag-aabang ng mga bagong uploads. Kahit madalas hindi na related sa pagtitinda ng kutsinta. Ito naman po kasing page ko ay para ko ng diary. Kumbaga kwentuhan ng mga nangyayari sa buhay ko. Para kapag tumanda ako, may mga babalikan akong alaala. Katulad ngayon, papunta kami sa isa sa magandang bundok dito sa amin. Kasama ko ang mga barkada ng kapatid ko. Medyo may kalayuan nga, siguro mga 30 minutes din ang biyahe. Pero hindi ka naman mo-bored dahil bukod sa masaya ay ang gaganda ng mga tanawin, mahangin, probinsyang-probinsya ang pakiramdam. Pagdating namin doon ay medyo may aahunin kami. Pero grabe, okay lang. Sobrang ganda naman ng kapaligiran. Ito pala yung tinatawag nila na panot na bundok. Kung makikita nyo kasi ay puro talahib. Hindi siya mapuno. At mas lalong sobrang ganda ng tanawin nung nasa taas ka na. Grabe. Tanaw mo nga dito ang dagat at bundok. Sayang nga at hindi namin nasilayan yung palubog ng araw. Pero okay lang dahil ang ganda-ganda pa din. Mga 4:30 nga ay bumaba na rin kami. Dumiretso pala kami ni Hana sa bayan. Bumili kami ng mga gamit kasi wala kaming kagamit-gamit sa bahay. Plato, baso, mangkok, kutsilyo, kapehan, mga basic needs. Shoutout din pala sa staff dito. Si Ma'am Angelica at saka si Sir. Si Sir ay follower ko at si Ma'am Angelica ay new friend na din. Hindi ko na malaya ng oras. Anong oras na rin pala kaya dito na rin kami kumain. Sakto, gutom na rin kasi. Kung sa bahay ay magluluto pa sa pugon. At ito nga nakauwi na kami. Paalis rin kami maya-maya. Sabi ko kay Hana, i-edit ko lang to. May lakad kasi kami. Tapos kinain na rin pala namin tong pakwan. Nabili namin to sa daan nung pauwi kami galing panot na bundok. Matamis siya, ang sarap. Ayun lang, so far ay productive naman buong araw. So paano? Bukas ulit? Salamat sa panonood. Jane!